malaman tunay na naganap na ikaw at ako ay hindi na. Hindi sa'yo pa umangiti para di halata. Damdamin ko'y pinipigil sa loob umiiyak dahil ikaw at ako ay hindi na. At ang hirap magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulan ng aking mata may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba? Mga mamaya madam, may process saka always. Paano ko sasabihin sa mga kaibigan ko kung ako rin ang nasisisiri? Nabulagan ako na ikaw at ako ay wala na. At ang hirap magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulan ng aking mata may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba? Saan ako nagkamali? Di ko maintindihan kung sino pang nagmamahal, siya pang naiiwan, siya pang naiiwan. Hirap magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulan ng aking mata may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di na. Sino na yung nag-request na yun? Nalaw na, hindi ko ayaw kayo. Malagi ko man yung boyfriend ko na yung pagpamili. At ang hirap magbayad ng monthly. Siyempre niya lang ref na. 6 months kami. Dinalpas si ref, yung break na nangalag rice cooker. 2 months. Nag-extend kami 2 months. Tanta, nag 3 years kami ng motor. Kaya lang mag-idi Rosie. Okay, so the guest singer me from dancer. Ayan, very talented na yung dancer me. O, diba? Nakakanta rin po si Jezabel, ang babaeng nagmula sa dagat, ang nagpatibok sa puso ni Dingdong Dantes. Kung siya si Jezabel, singular. Jezabel Bell. Hindi
dumating ang ihip ng hangin. Ako'y nakahinga dahil sa'yo. Di natin pwedeng malamig, liliwanag ang daan sa'yo. Dito ka lang sa puso ko, kung ito'y pag-ibig nga, dapat ay di na naman dito. Ayan, maraming salamat po sa ating guest singer from Damsel. And meron na naman po tayong requested song. Apa, nagito yung hugot na nagito eh. Ayan, from Jones po, tama? From Jones Isabella. Ayan, sayang na sayang at paubaya ka nung apong yamit eh. May katinan ako, katam na gito yun. Ano mo pa ubaya? Paubaya. Kaya nga eh. Dahil na